Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong sa akin. Tatanawin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pagpindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalog po ay ituro ko sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot, mga orasyon, dito po lamang tutupusan sa Liwangan ng Pangasinan. Makaingatan lamang po ang katandaan. Huwag po lamang gamitin po lamang sa kabutihan. Gamitin po lamang po sa kabutihan at huwag sa katawan. Gamitin upang makatulong sa mga tao na nangangailangan at huwag pong paglabang. Palagi po ninyong sa puso at isipan, panitiling, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutungkusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa lahat po ninyong ginawang kabutihan. Ipagkakalog sa inyong lahat ang siksik, digdig at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay shout muna kay Berlindo Palisog, Mike Tayo, Commended, Shirley Irola from Bicol, Ryan Labiski, Jonix Ben Latin, Andy Bonifacio, Chris Bugaw, Rod Chili, Kenneth Ron, Angelica Bondok, Gerardo Jimenez, Rita Palma, Ishapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Lolita Sey, Arching Camacho, Marcin Placido, Evia Felipe, El May, Triple A Commented, Marina Aranglis, Rory Cayago, Johan Gibbs, Novitz, Gillian, Jake Provider, Sino Borja, MP. Mucha Antes, Nathan, Rod Commented, Maylin Lumampo, Ali Mercadiras Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy, Miller 83, Arnold Francisco, Apollo, Dantikyo, Brian Kinsa, Rudy Makin, Rudy Takman, Inday Sari, Kokojin, Cecilia Cruz, Merkiam, Bibi Porok, Tani Gian, Ginan, Yusuf Lagada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Reynoso, Marvin Kibi, Cole Dodge TV, Karen Ocampo, Evelyn Igano. Hanggang na po, kung marunong po kayo mag-screenshot nyo na po para lumaki po yung litra na nang-upload ko. Maraming salamat po. Screenshot nyo lang po. Ang pagkakaroon po sa inyo at ibabagay po sa inyo yung orasyon upang maligtas kalaban. Liwangan ng Pangasinan. Bago malis po ng bahay ay magsal po ng Ama namin, luwalhati. Nasusunod po yung orasyon na 3 beses po. Sayang po sa isip lamang po at iyon po sa sentibig ng pakros 3 beses. Magsal po tayo. Ama namin sa langit, sambahin ang pangalan mo. Kaunaw ang haris sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit.
Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng patawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaya ng kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kaparang unang-una ngayon at pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Isun po yung radyo at nobismo. Iguson iya biritas, it vita pas puita bubis urak sit it. Amen. Iguson iya biratas, it vita pas puita bubis urak sit it. Amen. Gusto iya biratas, it vita pas puita bubis urak sit it. Amen. Sana po sa isip lamang po isusibig ng Panginoon. Sana po lahat po ng aking mga binabagi po mga orasyon na ito ay pakaingatan po at i-share ko po sa iba. Ang pagpunod po ng orasyon na aking binabagi ay tiwala po sa sarili, sa isip, sa puso, sa isipan para focus po kayo palagi sa inyong ginagawang pag-uusap po ng mga orasyon para gabayan kayo ng amang kapangyarihan sa lahat. Ito po ay mga binabagi ko po ay nasa inyo na yan po kung maniniwala kayo hindi. Pero yung binabagi ko po dito ay buhay na buhay ng mga salita na galing sa Diyos ng mga kabanyan sila. Hindi po ito galing sa kaliwa, puro kanan po ito. Nag-isnan ko po sa ninuno ko po, puro kaputihan, kanan po ang ginagawa nila. Wala po silang ginagawa na inaabuso, nililintang mga basta gusto nila makatulong sa tao na kailangan. Masaya po sila sa kanilang mga ginagawa. Sana po pakaingatan niyo po lamang at huwag pong ipagyabang. Pag nag-usap po kayo ay sa puso at isipan na lamang po. Maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo ang video. Huwag makalimot pong subscribe, like, and share. Pag napindot na niyo po ang bell po. Maraming salamat po sa inyo lahat.